Ayan, mamamasyal muna kami dito sa Japanese Park. Go, go, go! Ayan, dito kami pupunta sa Japanese, kung saan nakalagay ang mga lumang mga bahay. Okay guys, punta tayo sa loob. Ayan, maglilibot muna tayo. Pakikita ko sa inyo yung mga lumang mga bahay, mga ganon dito. Saan tayo mag-i-start? Ayan. Ito daw ang bahay ni House of Kuniyo Mayekawa. Ayan ang bahay niya. Ewan ko kung sino yan, pero ayan oh. Lumang bahay. Ayan. Japanese. Ito ang lumang Tokiwadai Photo Studio. Yan oh. Ayun ang lumang bus. Tinatawag nilang bonnet bus. Ito photo studio to. Mga lumang litrato. Lumang bus. Ayan. Ayan, para tayong nagta-time slip. Time slip bang tawag doon? Ayan o. Pasok ako dito sa lumang bahay. Oh, lumang bahay. Ang dilim, guys. Ano to? Ayan, ang dilim. Ayan. Ayan, guys. Ang dilim. Ah, bahay daw ng farmer ito. Huh? Ayan, Ayan, ito yung sa... Ay, nagulat naman. Nagulat ako ay. Ito yung kalan nila, oh. Kalan nila dati. Yung lumang kalan. Ayan, oh. Tapos dito sila. Lutuan din pala to, oh. Ito yung loob ng bahay. Ayan. Sino pa yung nakakaalala nito? Kulambo. Ayan, Kulambo. So, Philippines. Kulambo yan. Kulambo ang tawag namin dyan. Ayan. Lumang bahay. Yan. Yan. Kulambo. Nakakulambo. Ito, papasok ka dito sa loob na to. Ayan guys, papasok ako sa Kulambo. Ayan, Kulambo. Sino pa yung nakakaalala nitong Kulambo? Para hindi pumasok yung mga lamok, mosquito. Naka-hira na yun. Correct. So, ayan. Nakakamiss. Ngayon wala na masyadong gumagamit nito, Kulambo. Ayan. Ganito siya. Koko de tabetan desho, kaya昔? そうだ。ああ、そうね。まあそうそう。これね、いろいろだからこれ焼いたりしてね。Pwede din kumain dito. Ayan.
しい。昔は涼しかったんだよ家がね、エアコンがないから。 Ayan, kakain muna kami. Ito. Itong bahay na pula, ginawa nilang ano, tawag dito, セル restaurant. フレジだって先に席を取って Yan ang loob. Mag-order muna kami, guys. Apa wa? 俺はコーヒーフロート Okay. でこれ、 This is my order. Ayan, guys. Tignan nyo naman, nasa jar ang cake. Nasa jar ang cake. Ay, これで食べたいと。Tapos na kaming kumain, nabusog ako, ang sarap-sarap. あそこはメイズさんの部屋じゃないの？ Ah, kamo shiranai. Medu-san janai desho. Monoki. Ay, ang sarap. Mawawala na ako ng baterya. Bye.